Hello, hello, hello mga Koragon! Ito na naman tayo, ang panibagong vlog na naman natin. Pero ngayon, kakaiba ang vlog na gagawin natin kasi ngayon po ay magkukwentuhan lang muna tayo. Dahil po ngayon ay ika-26 founding anniversary ng TESDA with the team Bringing Hope in the Time of Crisis. Yan. So, yan po tayo. Alright, so dahil po ika-26th founding anniversary ng TESDA, so dahil po sa TESDA po tayo nagtatrabaho, ito po ang ating bread and butter. So ito po yung pinakakain ko sa aking pamilya. Yan. So ipapakilala ko po kung saan ako nagtatrabaho at yan, kung ano nga ba ang TESDA. Paano ba nagawa ang TESDA? Saan ba nanggaling ang TESDA? At ano ba ang ginagawa ng TESDA? Yan. Sa mga, alam ko marami na ang nakakaalam kasi katulad ngayon, so medyo nagsusurface yung pangalan ng TESDA kasi maraming nawalan ng trabaho, maraming nag-aaral ngayon sa TESDA dahil nga doon sa nangyaring ngayong pandemic sa atin. So yung TESDA, ginagawa po ang lahat para makatulong po sa ating mga kababayan para po matugunan yung kanilang mga pangangailangan. So tayo po ay nagbibigay ng mga libreng pa-training, scholarship with allowance, etc. etc. So sa pamumuno po yan ngayon, 2020, sa pamumuno po ng ating mahal na secretary, Sec Cedro S. La Peña. So, yan po ang aming secretary ngayon. So, yun, mabalik tayo. So, bago natin pag-usapan, syempre, ito po ang inyong AJ1A, AGA, Gerard A. Ang inyong Koragon, Soldador, Mentor, Hardinero Kusinere, AGA. Alright, so, yan na nga, mga Koragon. So, sabi ko nga, so hindi muna tayo ngayon mag-Google tutorial, so kwentuhan muna tayo. So, papakilala ko po sa inyo kung ano ang TESDA. Then, bakit 26th founding anniversary? So, dahil po yung TESDA, noon po, hindi naman TESDA yung pangalan niya, NMYC. National Manpower Youth Council. Yeah. National Youth Manpower Council po siya dati. Under DOLE. So, nasa umbrella po siya ng DOLE. So, nagawa po yung TESDA or ipinanganak po yung TESDA dahil po yan sa enactment ng Republic Act number 7796. So alam din natin sa katawagan niya na TESD Act of 1994. So yan po yung batas na nilagdaan ng ating mahal na Pangulong Fidel B. Ramos noong August 25, 1994. Yan. So yan, kaya po nagawa yung TESDA. Pero saan po nanggaling yung TESDA? So, yan po ay galing doon sa tatlong sangay ng gobyerno. So, dalawang galing sa DOLE, under the umbrella of DOLE, then isa from the umbrella of DEX or Department of Education and Culture and Sport. Ngayon po ay DepEd na siya. So, yung NMYC under DOLE, then yung isa na under pa ng DOLE is yung BLE, yung Bureau of Local Employment. Yan po yung apprenticeship program ng DOLE noon. Then yung the Bureau of Technical and Vocational Education, BTVE ng DEX noon. So, nung minerge po sila, so yan, ipinanganak po yung TESDA.
Ano po, ipinanganak yung TESDA, yung Technical Education Skills Development Authority. Yon. So, nangyari na po yung TESDA. Yun po yung 1994. Yan. Okay. So, yan po yung TESDA. So, ano naman daw po yung mga mandato ng TESDA? Siyempre, dahil sa isa siyang authority, so may mandato. Ano po? So, ito po yung mandato ng TESDA. Isa sa mga mandato po ng TESDA is to integrate and coordinate and monitor skills development program. So, yan po. Then, restructure efforts to promote and develop middle-level manpower. Siyempre, of course, next one is approve skill standard and test. So, dahil nga sa medyo para ma-monitor natin na tama yung standard natin. So, mayroon tayong tinatawag na national certificate. So, assessment to assist. So, yun pumasok doon yung test at saka yung standard para syempre maging patas at pantay-pantay. So, kaya isa sa mga ginagawa din ng TESDA o mandato is to approve skills standard and test. Then, of course, to develop an accreditation system for institution involved in middle manpower development. Yun. Then, number 5 is fund programs and projects for technical education and skills development. Alright? Then, lastly is to assist trainers training program. So, katulad na halimbawa ng mga katulad natin, mga trainer, So, na binibigyan tayo ng pagkakataon na ma-train, may padala sa training para yung yung kaalaman natin at kasanayan ay mas lalo pang lumawak. Ano po? Then, syempre, ang TESDA din ay merong kailangang or may inaasahan din na kailangan niyang gawin. Yung devolving the training function to the local governments. Then, make reforms for the apprenticeship program. Then, yung involving the industry or the employer into skills training. Then, formulate the skills development plan, develop and administer training incentives, organize skills competition. So, isa din yan sa highlight din sa TESDA. Yung sa competition. Kaya po meron tayong sa mga local, meron tayong provincial skills Olympic or competition, yung regional, national, then international. So, meron tayong sa Germany ata yan, sa Germany. So, if I'm not mistaken, so Germany ata yung last na pinadala yung mga delegado natin. So, yun. So, hindi naman po tayo dyan nahuhuli sa ang Pilipinas sa mga skills competition natin. Then, syempre, to manage the skills development funds. So, dahil kumbaga lahat ng mga pa-training about skills, so yung TESDA po yung nagbibigay niyan. Kaya po meron tayong mga scholarship programs, mga libreng pa-training sa mga kahit na sino na may gusto na sila po ay pwede. Basta sila po ay makakapasa doon sa guidelines na binibigay ng TESDA. Okay po. So, yan po ang TESDA. Kung kayo po ay may mga katanungan pa, kayo po ay may mga karagdagang tanong na hindi po nasagot sa vlog na ito, so pwede po kayong pumunta doon sa tesda.gov.ph. Yan. So, I will just put the description below
para po pwedeng i-click ninyo na lang, then diretso na po kayo doon sa page ng TESDA. Ano po, para kung sakaling may mga katanungan kayo, so pwede niyo na pong itanong yan doon. Then, kung may mga iba pa po kayong katanungan, so pwede naman kayong mag-comment. So, sasagutin po natin yan sa abot ng ating makakaya. Ano po. Kaya, yun. So, thank you very much. So, I think, hanggang dito na lang muna ang vlog natin ito. Dahil, maiksi lang ang vlog natin ngayon. So, ngayon pa lang pong 26th founding anniversary ay ang lahat po ng dito sa aming area, lahat po ng activity natin ay nakatuon doon sa pagbibigay pugay at pagtulong sa ating mga kababayan. Ano po? So ngayong ika-26 na anibersaryo ng ating institusyon or ng ating TESDA. Ano po? So, yan. Maraming salamat po. So, sana po ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga i-upload kong video na maaaring makatulong din sa inyo at magkapagbigay ng konting kaalaman sa ating lahat. So, don't forget to like, and kung nagustuhan niyo at kung kayo po ay may gusto ring may matutunan yung ibang kakilala nyo, so share nyo po sa inyong mga social media account. Yan. Then, of course, meron po akong Facebook page. So, AGA po yun. Abanyo Gerard A. Or Abanyo Gerard Shadow. So, yan. So, just follow me there and click like. Alright. So, dito na lang po ang video ito. Maraming salamat po. God bless. Stay safe. This is your AJ1A, AGA, Gerard A. Bye-bye.